Alapang 24 oras, asa Cote de Nering Guagua PNP ing lalaking sospeking rape slay case king Guagua Pampanga nung nukarin meging biktima yung sa mabanwang anak kababaeng i-Princess Joy. Agpang kang Guagua PNP Chief Police Lieutenant Colonel Arnel Sagun, bandang abak ni Martes March 5 inyang meto nga concerned citizen ing minawas bang ituro ing sospek. May kilala iti ay Feliciano Oralio, 50 anyo sa kabarangay Damo naman ki Santo Cristo. Tuesday, March 5, may tumawag sa concerned citizen dito sa opisina na may naka-dump na isang babae, patay na isang sa Santo Cristo, sa isang garahe ng isang bahay. At tatanda na March 4, inyang malyari yung krimen. Nung nukarin may yakit yung katawan ng anak na ala ng biye, bugbog at king autopsy, kumpirmadong meripya. King CCTV akit nung makanano yung Linobi Princess Joy, king meto nga eskinita, king barangay Bayo Yamete. Nakita, pumasok sa eskinita yung bata, then sa tapat ng bahay, may tumawag sa bata. Pagkatawag sa bata, pumasok yung bata, yun, hindi na lumabas yung bata. After an hour or more than an hour, lumabas yung lalaki, nakahubad na, palinga-linga sa paligid. Yun, hanggang sa that time, inaresto na natin yung suspect natin. King investigasyon ni kapulisan, gagamit ng illegal na droga yung suspect. At tukal dala naman king tuknangan na ding drug paraphernalia. Dun sa mga kababayan naman natin, magtulong-tulong po tayo na sugpuin tong pinagbabawal na droga na to, kasi ito po rin yung sanhi ng kaya nangyari to. Ginawa ito ng isang tao na lulong na sa droga. Wala na siyang sariling bait, wala siya sa katinuan. Kaya nananawagan po ako sa mga kababayan natin dito sa Guagua. Magtulungan po tayo, tulungan po. That time wala siyang kasama sa loob ng bahay nung arestuin siya dahil mag-isa lang. Tapos yung sa loob ng bahay, nagkalat yung mga paraphernalia doon na pinagamitan nila ng shabu, mga foil at saka yung may marijuana. So ito talagang bagas masasabi, patapon na yung buhay. Wala siyang wala siyang trabaho. Ginamit niyang gamitan ng ginagamit na pinagbabawal na drugs tong bahay na tinitira niya. Walang talagang wala siya sa sariling katinuan. Wala nang parang kung titignan mo siya, hindi na niya alam ang ginagawa niya. King lagyo ning pata sa pamagbalita, sibu ka na yung kunaning side ning CLTV 36 News ing sospek o ning aliyamemya permiso yung kapulisan ning Guagua. Samantala, may daluma ng kasong rape and homicide ing sospek inang Merkulis sa 6 Marso. Kaya Besionela Serrano, ako po yung kaya kayong talasuyo JM De Jesus, ating pusong makabalen.